Alright mga batak, time check. Alauna na ng hapon at balik tayo sa bahay ni Rika. At ayun, pagpapatuloy natin paggawa sa CR. Ayan, mag-flooring tayo mga batak. Alright, yan, let's go! Alright mga batak, ayan, at nilagyan na nga natin ng tansi. Ayan, at papantayin natin. Ayan. Ayan, lagyan natin ng graba. Tapos bubusan natin ito mga batak. Ayan. Alright mga kabatak, ayan, ayan, dagdagan pa natin ang graba mga kabatak. Alright mga batak, maghahalo tayo pang flooring sa CR. Ayan. May siminto pang tira. Saan? Ayun, nalikol ang pinto. Ilang taon ka na? Ha? Ilang taon ka na? Ganito na eh. Anong edad ko nun na ano? Hindi ang gawa ko. Nagbubukas ako lang isa. Grabe ka ba?
Siguro po. Siguro umuwi. Pinabayaran na. Nagbabayad na ngayon. Ayaw ko tama yan. Lagay mo naman. Ayaw mo. Hindi na kayo magkahalo, di ba? Magkahalo, tama na. Kagay mo sa tubig. Ha? Ano gagawin mo sa tubig? Tuyo, radyo sa tubig. Ano ba ito yun? Igod na lang ba? Order na lang tayo sa Shopee. Pag-deliver sa ano? Ating sila. Alright. Yeah, pasip-sip lang natin mga kawatak. Pang-flooring yan dun sa CR. Ayan. Yan mga kapatak. Yan mga kapatak oh. May tansi na yan. Mas mataas dun. Diyan. Tapos pa-slide siya rito sa ano. Grabe kayo talaga. Sa drain. Ito yung drain. Batak. At ito yung sa ano. Sa magiging bowl mga kapatak. Alright. Ayan. Tulid, ang init. Wala na. Wala mapisto ng camera. Tutas na. Wala pa nang ilaw dyan. Wala ang ilaw eh. Tulad nito. Kung ako'y muling iibig, sana maging isang katulad niya. Puso ay bato.
labig natin. Tama na lang sa ito. Tayo lang. Alright. Kunti na lang. Katso. Kuman na katso. Doon, nakakawan siya. Susid daw. Ang dami na doon. Pupunta na daw siya dito. Katso. Halagyan namin. Hindi pa. Lagyan na natin.
natin ba ang pumutas? Hindi, no. Para hindi natin ba? Matong ba yan pag hindi ka na makuha? Hindi mo. Ano, lagay natin. Yung mga jewel pa. Bigyan mo yung mga jewel ko. Ito pa yung mga jewel ko. Ihalo pa dyan kaunti. Ihalo pa yung kaunti. Ha? Pinapos pa rin kaunti. Magalang na, ilapin mo natin. Ilan mo ulit? Kaunti lang. Saka lang ito eh. Huwag mo lang ano eh. Ano mo lang araw. Ito pala na lang bukas. Yung ano. Palipis-nipisan mo dyan heber. Ito yung mga dito. Sa harapan dito. Ano doon? Sa bagpo. Sobra ba eh? Wala na? Ano yung sisimutin yan? Diyan sa gilid-gilid yung malaglag. Simutin na natin yan. Simutin na lang yun. Yung pagkala na natin. Bukas na namin po lang yung mga. Kasi pag sabay na sa pag-bukas yun. Nilipsok niya lang ba? Marian, Medina.
ayan, natatapos na natin floringan sa wakas. Woo! Ayan mga kabatak, may flooring na ang CR ni Rica. Ayan, nakaklibi po yan dito sa drainage. Ayan. Malapit-lapit na. Malapit na maumpisang magamit ni Rica ang CR niya. Alright. Alright mga kabatak, time check. 3:30 ng hapon. Ayan, at tapos na nga natin floringan tong CR. At bukas, ilalagay natin yung bowl. Mga kabatak. At yung PVC doon sa likod ay ating ikukunik na doon sa puso ni Gro. Mga kabatak. Alright. At syempre yung PVC, lalagyan natin ng siminto para matibay. Hindi basag mga batak. Alright, ayan, salamat po sa panonood nyo rito sa aming mga video, mga vlog dito sa bahay ni Rica at sa support nyo po na hindi pag-skip ng komersyal. Maraming salamat po mga batak. At pagpalain po tayo ng may kapal. Ano sabi mo at may flooring na yung CR mo? So, super excited guys. Kasi, Ano? bukas meron na po yan, no? Meron na yan, kakabit ko na bukas yung bowl. Ayan, saka yung PVC dun sa I'm likod. happy. Kasi, Ayan. may CR na po ako guys. Ayan, maraming salamat sa sa sponsor po. Lalo na kay Kuya Gacho kasi ito, pinaganda talaga yung aking CR. Ayan, maraming salamat po sa Team Pahuwal.